Sarap ng bilo-bilo. Ito pala, may sago pala guys. Oh. Hello mga kawitik! Kumusta po kayo dyan? Ngayon po ay Holy Week, kaya di tayo kakain ng karne. So, ang paborito nating bilo-bilo or sa Bisaya ay binignit. So, ito lang ating imumukbang guys. Kaya, ang sahog nito, saging, tapioka, langka, at saka tawag nito. Yan guys, oh, ang sarap. So guys, tara, pray muna tayo. Guys, meron po tayong Krispy Kreme dito. Kainin din natin yan. So, ano pang hinihintay natin? Attack! Ang bango guys. Sarap ng bilo-bilo. Ito pala, may sago pala guys. Oh. Sakto lang sa tamis. Hindi masyadong matamis. Hindi masyadong tabang. Saktong sakto. Tubig lang tayo. Ating drinks. Chillax lang tayo guys. Mainit. Ngayon pala ay Holy Thursday. Sarap. Init pa guys. Binignit.
Yan, gabi. Ito mo yung matamis. Ito guys, hindi ko makain to kasi masyado itong matamis. So ito lang po yung dinner ko ngayon. Hinahinay tayo sa pagkain ngayon guys kasi Holy Week. Holy Thursday. Bukas bawal talagang karne. Saka ito lang siguro rin ang kakainin ko bukas. Bilo-bilo hanggang hapon. So busog na ako guys.
mag-ingat kayo lagi, lalo na yung gumabiyahe, nakamotor, kotse o ano pa man. Ingat kayo lagi.